Anong binuburikat? Buburikat ang poke. Ayaw ka noon. Pagdalakan, buburikat. Pitada sa amin. Ilan ang gusto nyo? Ay, bahala ka. Ang gusto ko, 1,000. Putang na. Inayang karya. 1,000. Kaya ang karya. Putang nila Damiana. Ikaw kuya. Hindi nga ako nayaman. La, Ha? tawagin mo si Landa at saka si Melody. Katay. Ano yan, no? Sabihin mo kung sino mabantay sa iyo, tawagin mo. Tawagin mo si Landa. Landa, tawagin mo. Oh. Saka si Melody, tawagin mo. O, tawag kayo, Landa! Melody! O, tawag kayo. Andyan la, o, yung dalawa. Kaya na. Dalawa mong bantay. Bantay mo itong dalawa. Ay, di ko na kailangan bantay. Ang kailangan, kung may trabaho, tulong-tulong, di tayo nag-iisa. Yan ang bagay. Ngayon, ang ginagawa, hindi tulong-tulong. Lumari lang sila na serbihan pakainin. Yan ang masama. O, tawagin mo sila, tawagin mo. Landa! Andiyan si Landa, tawagin mo. O, tawag kayo, Melody. Wala, andiyan yung dalawa. O, tagabantay mo. Ano sabihin natin? Oh, pareto, tulong-tulong. O, dito, doon kayo po, doon kayo. Nasa silbi. Doon kayo lang. Dito, Oh. dito, talay. Tali kayo dyan. O, ano sabihin natin? Ano sabihin natin, la? Ito, May meeting tayo. ano takalayo-layo? Saan ang kayan? O, yan lang pula. Tayo yan. Tayo. La, sino mabantay sa iyo? Ha? Sino mabantay? Kasi walang bantay. Kailangan ko mag-solo. Ay, noon na ito. Sumunod na kayo. Sunod yan. Pagdumi. Ay, pasil lang. Hinihilam sa luwal. Nagdada ka. Walang iya ka rin. Walang iya ka rin. Hindi ako walang iya. Anong usap nyo dito kay Lola Damiana pagbabantay? Anong usap nyo? Kasi Ah. Kuya Bal, nung kaano kasi may nalano ko doon na sa spear, sabi, may mamatero dito. Ha? Nagsabi, may dito nag-aalaga. Oh. Kaya sabi ko doon sa doon sa at may naglabas sa Facebook ng ano sa pier. Sabi ko, sabi ko na si Kuya Bal, kung totoong mayroon dito nag-aalaga kay Gurang Dami. Sino nag-aalaga sa kanya? Hindi ko alam, hindi mo nagalanan, basta mayroon dito nag-aalaga kay Gurang Dami. Sabi, nagalit ka raw kay Melody. Yan oh. Nagalit ka raw dyan. Inaway mo daw. Kasi nga Kuya Bal, may nalaman kasi ako, sabi kaya doon nung nabaltaan ko, ang sabi, siya doon napakain sa umaga, sa tanghali, sa gabi. Ay, sabi, ang gawa naman ni Melody, napakainlasat, gabi lang, sa umaga akong napasakit at saka napakain pag wala si Raimundo. Pagkatapos, ang Kuya Bal, may nabaltaan ko, sabi, at minsan, yung laman ni Gondo, binibigay kay Raimundo kay Melody, kung sa kasi, naisak mo dito kung laban ni Gondo, bago ako nalaban ng damit niyan. La, sa umaga la, sino nagpapakain sa'yo dito sa umaga? Nagpapakain sa umaga. Ramundo. Si Raimundo pala. Ano pinapakain sa iyo? Kain mo ka, Irina. Ngayon hapon na lang. Paano? Sige ang pangagaw Diyos. Ito ate, para mas maliwanagan kayo. Ang kausap ko, di ba no, kinausap kita? Tama. Bibigyan kita ng 5,000 buwan-buwan. Tuwing katapusan. Tama ano? Ha? Kasi ayaw ko lang kasi may nalaman kasing may dito na alaga sa matanda. Oh. At sasabi ko baka sa Kuya Bal, bago ako tumali sa matanda, tapos nung yung bahay ni Raimundo, bago ako maalis dito sa matanda. Nay! Maalis daw si Landa pag gawa na yung bahay ni Raimundo. Payag ka, maalis si Landa. Maalis daw siya, maalis. Apuntang abroad. Sino? Si Landa. Oh. Bahala siya. Maalis yan. Iwan ka niya. Paano ka na? Oh. Di bali. Walang magpapakain sa'yo. Walang magsusubo. Ay. Kabilang kamay. Pwede. Halo yung gando. Tapos halo. Isa lang o. Oh, kukulo yun. Kaya po, tsaka kulo. Yung isang kabilang kamay. Gitay. Halo.
Di ba sa ang tao, kailangan linalangkay sa utak kung paano ang pagtrabaho nang walang kasama. La, payag ka na umalis si Landa dito. Payag po kayo. Alis daw. Oh, O, sumala siya. Hindi ako sa kanya mapiti. Dahil siguro, kinukulang ang sildo. Ayan, may mga utang yan. Dapat yan bayan. Bakit ayaw naman? Kung ako may utang, hindi ko ililihim para ako kawan ng kapwa ko rin. paano si Melody? Maalis din si Melody. Ayaw ko. Magsusulong na lang ako. Walang mag-alaga sa iyo, walang magbibihis. Ayaw ko. Kaya ko magbihis. Wala magsuoting panty. Kaya, babanto ko ng konti. La, Marunong. walang masuoting panty sa iyo. Ayaw ko. Walang magbibihis ng damit. Ayaw. Walang magpapaligo. Oo. Paano yan? Sinong balik sa iyo magpapaligo? Si Raimundo. Ha? Si Raimundo. Oo. Pero ang pintas ko kay Raimundo, parang Santa Claus. Wala na siya papakain. Lahat ang pagkain niya. Kulang ang yung kanap ko ay pakakapakain niya. Ang usap nyo ate, pag andyan si Raimundo, maalis na rin kayo? Sabi ko, pag nasa bahay ni Ramundo, mapahinga muna ako. Sinumdaman mo rin ang mga ang mga skarso. Baka may trabaho si Raimundo. Ay, pag matawa si Ramundo, di sasagitin ba sa bibisahin sa bahay niya. Saan ka na la? Maalis ka na? Maihi. Di, Raimundo, ikaw na dito mabantay kay lola mo, kay nanay mo, pagka tapos ng bahay mo. Di na sila mabantay. Hindi ka na matrabaho, dito ka na lang magbabantay. Matrabaho ka rin sa labas? Sige. Ano. Total, andyan lang may asawa mo. Kailan matapos yung bahay ng muda kung mayroon na? Nagaano ka la? Nagaano ka? Lola, nag-ihi. Madulas ka dyan. Ito si Rampage. Ano sir, okay na yung yero ta? Meron akong hero kuya. Oo. Lang dyan yung pang sa finishing pa. May yero na. Yan mga ipi. Anong pang finishing? Siguro. Mga ilang simento pa yan. Yan na lang Wala matay. siguro yung ano. Tapos mayroon pang buhangin. Maybe pina-deliver ako kanina pero kulang man po. Di ko lang pa ng 10 simento. Tingnan mo rin. Kasi madunit ako ng 10 simento. Di ba? Padeliver Kanina. ko dito. Yan si Rampage. Siyang tumulong dyan sa paggawa ng bahay ni Raimundo. Abuti nga, di sila. Yan po, mga kalingap. Tuloy. Nay! Malis na silang rito sa bahay mo. Diyan siya mabantay sa iyo. Okay lang? Ito na sila. Pero ang kawayan, magwalis-walis. Magwalis-walis lang. Ng trapo. Hindi naluto. Hindi marunong. Yung ako anak. Kaya ako, di ako nakambihis. Ngunit mong galing na ako, laban na rin ako. Huwag ka mapumili. Ako malawa. Bago dating mo aking anak yan. Anong gawa ni Melody dito? Wala na. Walang gawa si Melody. Wala. Andiyan man si Raimundo, ano na yun, no? Wala ako papakain pa yan. Bahala sila. Marami kang bigas? Marami kang bigas? May konti na. Ha? Wala kakain. Masyado, nangangagaw na nga ng pagkain. Kasi ako nagugutom na.